So what's up sa inyo mga katong? This is your boy Luisito TV nga pala. And today bike check muna natin itong ginagamit kong mountain bike para malaman nyo rin kung ano yung component, ano yung karga. Ano ba gagawin natin? Let's go! Tara na! Wow! So yun na nga mga katong, pinakikilala ko sa inyo ang 2017 YETI SB6. Alright. Front niya, tsaka yung real triangle niya, full carbon yan. Ay pag-usapan natin yung wheel size niya. Ang wheel size niya ay 27.5, front travel na 160mm at ang real travel niya is 152mm. Ang stem niya, race face. Seat post niya, race face. Wheel set, race face effect. Ayan. Ang handlebar niya, race face din. Ang pedal niya, race face. Kargado siya ng Shimano SLX group set. Ang crankset niya, crank arm, shifter, cassette, derailleur. Pag-usapan natin yung brakes niya, okay? Ang brakes niya, puro Shimano SLX. Hydraulic brakes. Ang disc niya, Shimano rin. Okay, 1/11 11 speed Shimano SLX. Ang SLX alam ko nasa mid-range yan eh. Ang susunod dyan, XT tapos XTR. Sa galing ako sa road bike, kumbaga Ultegra siya. Ang susunod, di ba, ang mataas, Dura Ace. Parang ganun. So lahat race face, ang mukha ko na lang ang hindi race face. So mga katong, ang gamit ko nga palang gulong sa unahan, kapapalit ko lang yan, yung Assegai. Yan daw yung one of the best right now sa business. Best grip, okay, maximum grip. Kapit daw talaga kahit sa mo itutok, lulusot at kakapit. Sa likod naman, ang gamit natin Maxxis, Aggressor, Double Down. Siyempre gusto mo rin medyo loose, medyo pakending-kending ka. Ay, so nakalagay din dyan yung Garmin na H25. Maliit lang siya, you know, to track how many miles were you doing, kung anong oras ka na, kung anong time, GPS. Napaka useful din yan. So alam ko itatanong nyo kung how much. So bili ko na siya ng use, ang binayad ko is $4,000 or 200,000 pesos. Yun lang ang kaya ng budget ko. Pag binili niyo siya ng brand new, aabot siya sa kalahating milyon or 10,000. Ang first ride ko nga pala nito nung 7 months ago. Like what I'd say, I like it like a chocolate. Ano ba gagawin natin? Let's go! Tara na!